sign mo. Sandoval, ano yun? Mercedes Avenue. Spec traffic Dito na tayo sa may during rush tramo. hour. Heavy traffic during rush hour. Welcome to traffic. Doon tayo sa may tramo ha. Ang drama. Sa mga ganitong oras, grabe talaga dito. Wala pa yan. Mamaya pang alas 5. Buti na yung port set. Tayo na ba? Hindi ba? Dito control nga lang natin kanina eh. Nabulig ka eh. Hey, welcome to Pasig. Ayan, stay safe. Expect heavy traffic during rush hour. Welcome to Pasig City. Pasig na ba ang traffic dapat? Tanungin Kahit natin. naman saan niya ata. Okay na. Hindi ba? Post mo muna. Nakupost mo to? Ang pusong ilan. Nangalay na kamay ko eh. Ganun. Gaan. Kaya tawag ako na. Hey, shout out. Welcome to Pasig City. Tramo tayo, tramo. Tramo. Baka ano dito. Ano ba sa inyo? Hospital kanina eh. Kaya nga, nagbahan na. Oh, shout out from Pasig City. Yung ride na pa, okay, galing trabaho. Ay, mga taga-Pasig dyan, shout out sa inyo. Galing trabaho, OTY na naman. Overtime natin. Overtime na thank you. Uy, Nangyari. Yamaha Mercedes. Dito kami nagpapaayos. Yamaha Mercedes. Kasada dito. Kahit saan ako punta eh. Kahit nasa sila eh. Nahabol tayo ng pangit na kalsada.
Pasig Catholic College. Sarap ang McDonald's. Let's go! McDonald's. Umaga lang pero ako nasabi. Salamat sa pagsilip. Ride safe. God bless.